Eos pose. Ayun, so I'm back again with another one. So, kung pinanood nyo yung unboxing ng scooter ko, siguro narinig nyo na yung tulong part na sinabi kong gagawan ko ng GPS tracker or mobile app, etc. etc. So, the time has come, pero pasensya na muna guys kung natagalan na. Masyado lang busy sa buhay-buhay natin. Anyway, without further ado, ito yung GPS tracker ko. Although napakasimple pa lang ng pagkakagawa nito kasi flat layout lang siya and then prototype pa lang siya. Pero once na matapos ko yan, gagawin natin yung mas space saving siya. So para kasya siya dun sa scooter natin. Pero bago ang lahat, unbox muna tayo ng parts na mga ginamit ko dito sa project na to. Alright, so ito ang parang ko ito sasabihin. GTGO T-Call version 1.3. Okay. So in short, isa siyang microcontroller with GSM. Para rin siyang maliit na computer na very limited yung kaya niyang gawin, except na kaya niyang mag-process ng mga iba't ibang inputs like sensors and other stuff. Basically, ito yung magiging brain na magiging long-term project ko para sa scooter ko. Yan. So basically, ang gagamitin ko dito is itong GSM niya. So si GSM, kaya niyang mag-process ng mga text messages, mag-send ng SMS o mag-receive GPRS or data kung tawagin nyo. And then meron din siyang Wi-Fi and Bluetooth. So yung Wi-Fi and Bluetooth niya sa future projects ko na gagamitin. Pero for now, ang goal ko is magamit ko itong GSM niya. Okay, so isa meron pa tayong isang package. Yun Okay, so one, meron siyang shrinkable sleeve or shrinkable tube or kung ano man yun. Ito yung step down DC to DC circuit natin, pero hindi tayo mag-focus dito. I think okay, so ito yung micro SD adapter natin for naisip ko dito siguro for database natin, pero sa future videos pa natin. So ito yung magiging pinaka-subject ng video natin. So ito ay ito guys ay GPS tracker. Okay? So si GPS tracker, ito yung magsisilbing taga-sumbong natin. Ito yung magsisilbing taga-sumbong kung nasan man yung scooter ko. At ikakabit natin to dito, and then ito kakausap sa app na gagawin ko or sa text message na isasend ko dito. So ito, may saksakan tong SIM card dito. 3.3 volts din yung capability nito para or yung operational voltage. And then ito yung magiging antenna niya. So cool, parehas may antenna. Okay. Anyway, so ito, ang goal natin dito is kapag nag-text ako dito ng command like for example track, kailangan mag-reply siya ng Google link or Google Map link at tinuturo niya kung nasan siya exactly. So to do that, punta tayo ng programming. So yun guys, ano? So guys, ito na yung ESP32 na may Wi-Fi, Bluetooth and GSM module. Tapos ito naman yung
Wait lang, focus natin guys. Ayun, no. Ito naman yung ating hindi pa tiny ito. Neo 6M version 2. So, ito yung tracker natin and then ito yung antenna tracker. So, as you can see, nagbiblink siya ng LED, meaning stable yung kanyang position sa satellite natin. So gaya nga nasabi ko sa video, kailangan ang goal natin dito is yung tracker mapag-send ng exact location niya using a text messages. So kung nahihirapan kayo dito gumawa nitong tracker na to, meron namang other choices sa Lazada, like sa Shopee, meron din around 700 lang or what. Pero isa lang ang disadvantage lang is isa lang yung function nun, which is yung tracker lang. While ito, i-take advantage natin yung Wi-Fi, yung Bluetooth, and other stuff niya. Okay, so sa ngayon, ito muna yung gagawin natin. So, kanina nag-test ako, medyo nag-fail siya kasi nasa bahay ako, wala siguro signal. So, ngayon, tatry natin. Track. Ayan. So you see, nag-text tayo ng track. So, pag nag-blink ng blue yan, ibig sabihin na-receive niya yung text message. Ayan, nag-blue siya. So, tignan natin yung yung response niya. Tagal ah. A few moments later. So, after ilang tries pa, medyo nag-manage na siya mag-text ng messages sa akin. So, siguro, nahirapan siya sa signal. Kasi itong module natin is a capable lang siya for 2G. So, tingnan natin yung yung response niya. So ayan. So, nakita niya, nag-text tayo ng tracker. Sa nga baka tracker. Code ko to, ba't nakalimutan ko? Buhay programmer guys. Anyway, so baka hirap lang siya sa signal. Anyway, try natin itong link na to na binigay niya. So, dapat madedetect niya. Wala pa tayong signal ba yun? So, yan. So, dapat ma-open sa Google Maps yung link natin na binigay ng tracker. So, dapat naka-pinpoint sa atin doon. Ano ba yun? Naka-pinpoint sa atin doon kung nasaan tayo or kung nasaan man yung tracker na to. So, refresh natin guys. Yun no. So nakita nyo yung latitude, longitude, kung ano yung tawag doon. Personalized blah blah blah, stay on web, give me the signal, give me the position. So hindi niya kaya, iPhone 4 lang kasi to guys, sensya na, wala na akong spare phone. So yung latitude, longitude, tingnan natin kung mabibigay niyo yung exact location sa Google. Hindi ko lang ba't Google lang binigay dito. Ano to? Boy, ano yung boy? Another try. So kita naman dito yung GPS steady yung kanyang signal. Kaya siguro ang problema dito yung kanyang signal. Ayun, nag-reply na siya. So try natin ulit. Siguro hindi lang kaya nung Safari version ito yung Google Map. Google. No response, wala lang, yun lang. Lipat tayo sa phone ko guys. I-screen record ako.
So, ayun guys, nasa main screen na ako ng phone ko ngayon. Tatry natin ngayong i-text yung GPS tracker using the track command. Okay? So, track, send. Ayan. So, habang inaantay natin guys, siya nga pala, kung gusto nyo ng tutorial ng step-by-step nito, comment nyo lang sa baba. Subscribe kayo para makita nyo yung next video. And then, like and share nyo na rin. Please. So, yun. Tingnan natin habang nagantay tayo. Okay, so ayan na. So, click natin tong link. Open natin using Google Maps. Pero pwede rin naman browser. Pero ito Google Map ginamit ko. So, kung papansin nyo yung latitude and longitude natin, almost the same dun sa pinakita dun sa iPhone 4 ko. So, ayan yung current location ko. So, nasa sa inyo na yan kung i-stock nyo ako. Pero wag naman sa anyway. So, yan. So, yun guys. Sana nagustuhan nyo itong GPS tracker ko. Sana may mga susunod pang video. And, kita-kits! Bye!